Ngayon, handa na po ang mga kabataan ng Sibol Tagumpay Ningbi. Inyong pong saksihan ang aming inandang presentasyon ngayong gabi. Diyan na. Parang ulo na. Kuha-kuha. Diyan ang musliman, ikaw makaliisip, tingnan mong luwala, inang ulay, panahon na baong magpapilit, abaluging bala ng paikyan matulit. Pamilata na ng espiritismo, eskwela na ng kenya baluko, imayap dapda na ng metong at tao, ipamanyan king banal na espiritu. Tinaldang bukas, yakuin kalilira ng kakumpengari ko tang na opo na sa kalilikwan din tiyera, yakuin isuneto ng Diyos kami kanwa. Ikireselisa ay abiyasa lukot, ay abiyasa minwa at ay natatakot. Sa kaligimye na datang ipagsuko, uling balo na at wala ang Diyos. Ngunit tatalakan niya malinte tagan, gagalong ang tulaging kayang pupulan. Kamanyaw at mayap ay nakakaliwan, nasab ng kaululuran mo. Uy, uy. Iya, tekan. Ako'y munting tinig, may munting pangarap. Sa inyo ng bulaklak, sa hangin malinis. May ngiti sa araw, at kung umulan, makabagdang pisaw, malayang daigdig, ng kawalang malay.
At unin ay malasakit kay katamo anak ko. Kaya agad susuko ka rin pagsubo kadarat ang himbienda. Dakala sakripisyo abinyeda para mo abyan ng tunay lugot at apakit yung tunay dalan king kayarian banwa at may miyatula kaya katamo. Kaya ngini o kaya kaming ima, ikami naman. Mahaba lang bayan, di kayang pitalan.